Kapag dumaan sa wall nyo ang mga post naming mga nanay gaya nito, na panay ang flex sa mga anak namin, na panay post kami ng mga pagkain, panay ang pagbili namin ng mga laruan, mga damit, at piniflex din namin yung mga lugar na pinupuntahan namin, wag nyo sanang kainisan dahil normal lang yan para sa aming mga nanay. Kasi totoo yun, alam mo kapag nanay ka pala, eto na lang yung kasiyahan namin, yung nakikita namin yung anak naming masaya, nag-i-enjoy sa mga binili namin para sa kanila, at yung makita namin na kumakain sila ng masarap, na hindi namin nakain nung kami din ay bata pa. Hindi naman sa nagmamayabang kami, pero yung mga pictures, yung mga videos na ina-upload namin, ay pinaka-memories namin yan ng mga anak namin kaya namin ina-upload. At memories din namin yan